$79. Telescopic. Rapala. Ganda. Po sa inyo lahat, welcome po sa aming YouTube channel. Ako po si Boy Peralta at si Ronnie Michael Peralta. Yan po. Andun po si Kiyong Peralta, nandun natutulog. At si Mrs. Peralta, nandun din po. Itong araw na to, where we going? Toys or Us. Totoo sa Araso daw kami. Ipapasyal ko lang po ang aking siyempre, nakilala sa ating vlog ay Bunso. Siya rin ho still ang Bunso. Kahit lumabas na po ang ating pang-apat na baby, si Kiyong Boy Roy, ay siya pa rin po ang ating bunso. Still na bunso, right? Yeah. Yes, siya pa rin ang bunso. Ipapasyal lang ko po dahil sabi nila, may nag-comment ho, baka mawala ang ating attention sa ating kay Ronnie Michael. Si Ronnie Michael ho ay meron ho siyang ano yung marami ang tawag doon? Yan, meron ho siyang disability. Minsan hindi ko nasasabi, meron din ho siyang sa pag-iisip, yung mentality ho niya ay sa kanyang edad ay dapat normal. Hindi ho, special po tong sa aking anak na to. And so, bibigyan ko rin po ng pagkakataon, ipapasyal ko siya, we going for mom, right? Yan, papasyal ko siya, bibigyan ko rin po ng atensyon. Yan, sa lahat po na nagsasabi dyan, o mga opo, yan, dito sa bahay, bibigyan ko na, wala siyang pasok ngayon, hindi siya pumasok dahil pupunta ko kami mag-ama. Eto. So, shoutout po sa mga Mix Fan Clubs. Shoutout po sa Team Eagle at Team Borneball. Say hi to Tita Cherry. Hi! Ayan, say hi to mga Mix Fan Clubs. Hi! Ayan, mga Mix Fan Clubs natin. Ito, laki-laki. Ang sweet. Yan, so samahan nyo kami mag-ama, maglakwatsa. Kaming banding lang po kami mag-ama. Ayun, so, andyan si Mrs. Patulog mo, nagpapadede. Kaya tatakasan natin na siya. Mami, pengi ho bang pera pang shopping? So, samahan nyo kami mag-ama at titingin na rin po tayo ng fishing equipment. Yun po nga natin yan. Tara, let's! Say bye-bye, Michael! Bye! Tara! Yan, nakalis na po kami. At hindi ko lang masabi-sabi kay Mrs. Peralta. Titingin po ako ng fishing equipment ko kasama ang aking anak. Ayan, binigyan ko ng konting pansin naman po at papasyal kami. Alibay ko lang po yun para makatingin ng bagong fishing rod at makatingin ng fishing lure. Andun lang tayo sa bahay, ako siyempre lagi tayo nagpapalit lahat-lahat. Yan. So, kami naman ni Ronnie Michael ang magpapasyal sa downtown Montreal. We're going downtown, okay? Okay. We can check one toy. Yan. Titingin po namin at nakatakas po tayo sa konting pagbe-babysit at tingin tayo ng fishing equipment at tingnan natin yung mga bagong lure. And samahan kami. Tara, let's! Yan, konting umuulan ho. Open the door, Michael. Yan, let's go! Yan, maambon-ambon lang ho. Pero ayos lang. Put your hood. Ayan. Kaya yan. Kahit umuulan, rain or shine, we still go lakwatsa time tayo. Lakwatsa time tayo konti. Yan, kahit dalawang oras tayong hindi muna mag-alaga ng bata. Ito muna, tunang pansin natin tong aking anak. Dahil baka nawawala naman ako. So, bibilang ko natin ang kanyang laruan. Siyempre, pantay-pantay. Yung anak kong babae, nagkatrabaho na rin ho. Kumikita na rin siya kaninang sariling pera. Yung anak ko rin, nagkatrabaho na rin. May part-time na rin ho yung pangalawa. Yan, nakakatulong na rin sila. Yes. Yan, lakwatsa time. Lakwatsa time. Yan, maambon. Pasensya na ho. Hindi ko dala tripod. Good? Good. Yes. And si wearing BTS. Yan, paborito niya yung BTS. Koreano rin yung ito. Tara. Nakita lang ho natin ang aking biyanan na babae at lalaki. Yan, pupunta mo nila si Mrs. Peralta. Bibistahin po nila. Yan.
At sinabi ko naman po, kada sa metro na ho kami, sumakay kami. Yun, nandito na ho tayo sa shopping mall. Kasama ko si Ronnie Michael. Yan. At papasok ho tayo dito sa ito. Yan, punta ho tayo dyan sa Canadian Tire. Titingin ho tayo ng fishing equipment natin. Try natin kung meron tayong makuha. Tara, let's! Yan, nandito na ho tayo. So there already. Titingin ho tayo no. Tingin tayo ng mga gamit sa fishing rod. Yan. Then after we buy your toy, okay? Yan, tingnan. Yan, tingnan natin. Yan. Shout out sa'yo, parang Johnny. Parang Johnny. Nasaan na? Ano? Tingin natin. Tingin tayo. Tingin tayo. Tingin. Kano mga bike, oh. Yan, mura lang yung mga bike dito. See? Isang store may kano. Yan, oh, mura lang yan, oh. Mura lang yung bike. Pero ito yung big bike, hinahanap ni Paring Nogi, oh. Malaki yan, oh. Daming bike. Dito, mura lang yung mga bike. Hanap tayo. Yan, rollerblades. Mga tennis. Malaki kasi itong kano to. Tingin. Ito na mga camping. Ayan. Saan kaya yun? Ayun! Dito tayo nakakita ng maganda. Tingin. Ayan, bibili ho tayo ng tali. Papalitan natin yung 12 pounds. Ayan, 12 pounds luna yan. At yan, nakakuha na ho tayo. Papalitan natin yung tali natin. At sa yung mga rod, mga fishing rod. Mamaya na yung fishing rod. Hold this for me. Ayan, titingin lang tayo ng mga gamit. Ito yung panggamit. Ito yung nahanap ko. Dito tayo hihingi yung gamit. Ito kaya yung hinahanap ko. Tingnan natin. Yan ho, hinahanap natin yung parang pusit. Yan, affected ho yan ang hinahanap ko. Yan, ito kunin natin. Kukuha tayo ng dalawa. Yan, effective ho. Na-try ko na ako sa yan. 110% talaga na effective yan. Ang daming lure. Yan o. And that's Michael. Can you that one? At ito, bibili na rin sana tayo ito pero mahal. Yan o, yung parang suit. Parang suit pero $100. Depende ho, sorry. Depende ho sa sukat yan. Yun. Yan ang aking anak. Ilang gusto kong bilhin. Ito lang po. Ito pa tayo isa. 3 more. Yeah. Kaya. Ang daming kamo ng fishing. Ikaw ng gamit ng fishing. Pang jig. Ito tayo bibilihan pero meron tayo isa ng effective. Ayan. Ayan. Ito lang ang natin. Effective po kasi yan. Ginagamit ko. Ayan. Tingin tayo. Ayan. Oh ha, nakuha natin. Bili na mo so. Bili tayo nito. Ito kasi nagamit ko na to. Effective ho so 110% na ginagamit ko at parang umiikot ho sa tubig na may pusit. Yan. Ito lang po ang talagang tinuntahan ko. Sana hindi magalit si Miss Esmeralda. Ngayon tingin tayo ng fishing rod. Let's go look for fishing rod. Yeah, tingin kami ng fishing rod. Yan. Yun ang mga fishing rod na magaganda. Tingnan natin hold this kung magkano ang presyo ng mga to. Pero meron tayo nakita ang mga pana. Yan, hindi totoong baril ho yan, airgun ho yan. Pero may scope na yan. Yan, yung mga accessories for hunting naman dito.
Ito, airgun ho to. Airgun. Airgun to mga to. Hindi ho kanto. Totoong baril. Airgun yan. Dito nakikita. Meron na ako ng ganyan. Itong pang hunting lahat-lahat. At tingin ho tayo ng pang fishing. Kung magkano kaya ang pang fishing rod. Kasi wala tayong bagong fishing rod. Kailangan magpabago at mas maganda. Play, Michael. I did. Yan. Titingin po tayo ng fishing rod na maganda. Lahat naman magaganda eh. It's nice, ha? Yeah. Mahal to eh. Fishing rod lang ho to, ah. Itong rod lang ito is $16 na. Pero yung may kasamang rail naman po, yung ganito, may ganito, it's magkano to? 30 o 40. So ito lang bibili natin, importante. Pero ang ganda siya, oh. Ganda mga fishing rod, ah. Kung gusto niyo bang kabili ng mura, punta kayo sa Walmart o dito sa Canigan Tire. Mahal po yung rapala na lang ay $80 to $90 may worth. Look, show them Michael all the fishing rods. See? Mahal-mahal ho yan. Tapos ito na lang po, ito na lang. Telescopic. Ito na lang, oh. Ito na lang isang pirasong to, $54. Mahal mo siya. So, ibili ako ng worth $20. Pag uwi ko sa Pilipinas, magdadala po ako ng fishing rod. Bibigyan po natin yung mga kumpare natin na parang fishing special pa to, parang Nogi. Alam ko naman, nag-aakalala si parang Nogi, si parang Johnny, si parang TV. Ito yung ganda ito. Ganda niya, oh. Oh my God, ganda niya. I-scan natin, alam ko, 100 yata ito, pero ang ganda niya, oh. Ganda fishing rod. May tali na rin. Stop. At kung uuwi mo tayong Pilipinas, ito ko paglalagyan na ng mga fishing rod pang travel natin, heavy equipment. Yan, nakikita yan. Pag uwi kong Pilipinas, bibili rin po ako ganito. Paglalagyan ng mga fishing rod. Mahal po ito. Isa $40 po ito. Mahal. Pero heavy equipment po ito. Pag pwede na ibato-bato. Ganda. Pero ito maganda. Kaya sure this one natin. Ito. Ganda nito. Ganda ng fishing rod na to. Ang ganda niya. Ganda niya. See? $79 telescopic Rapala. Ganda. Ito paganda pag unang Pilipinas. Ganda siya. Kina yung presyo $79. Ganda, oh. Fishing rod. Telescopic. Ganda ng fishing. Ito sa'yo bagay sa'yo parang maging sa sugpo, sa mga sugpo. Pero mahal lang siya. Stop. Ayan, tapos na tayo bumili ng gamit natin. Ito naman anak ko ang titingin ng kanyang laruan. Titingin daw siya ng kanyang laruan. So wala nang masama. Which side, Michael? Ay, mga bike, oh. Ang ganda ng mga bike. Shoutout sa'yo, paring Nogi. Ayan, oh, paring Nogi, oh. Mura lang dito ang mga bike, oh. Titingin daw sa kanyang laruan. Super Soccer? What kind of toy? Lego? That's Legos. Yeah. Wow.
Lego Ninjago. Yeah. Wow. Oh, this. Lego Ninjago. Take one. I choose. Oh, this. Plus 2 expensive anak ko. Mahal yan, 50 yan, mahigit 50 yan. Papatayin tayo ng nanay mo. Papatayin ako ng misis ko. Mama will kill us. Look, I found Riley. Shoutout sa'yo, Butiking Stress. Butiking Stress, kumusta ka? Ha? Ayos ka naman ba, Butiking Stress? Butiking Stress. Ayan, sa Butiking Stress. Shoutout sa'yo, Butiking Stress. Ayan, sa Butiking Stress. Oh, Butiking Stress. Boom! That one. That one. Ayan, show the viewers. Ayan, bibili daw siya yan. Okay, we buy that one? Yeah. What about Which two? one? This two. Only one. Oh, one. Yeah. Yeah, only one. One Lego Ninjago. Yan, bibili siya Lego Ninjago. That's it. At dali yung camera ko noon. Uwi na tayo. At we go home now. Yan, right? Right. Yan, uwi na kami po. At may nakita lang akong shoutout sa'yo, Butiking Stress. Let's go. Babayaran na ho namin. Yan ang binili namin mag-ama. Show me why you buy. Yan, pabili lang kami sa ng fishing equipment. At saka toy niya ni Michael. Let's go. Tara, uwi na ho tayo. At ikot-ikot pa tayo siguro konti. Yan, tingin tayo ng mga kwan. Kasi parang may pang garden din dito. Yan, may mga pala, mga kwan. Malaking store ho to eh. Ayan, may mga gloves kung lilinis kayo. Kung gardening, tingin, pampuputol, lahat. Halaman. Yan, ikot-ikot lang. Tara, ikot tayo. Ikutin natin to. Ano ba kami makita maganda. Ay, give me one bite, please. No, not credit. It's debit. Kasi, bye-bye. Bibili lang ho ng anak ko ng chips. What chips, Michael? Yeah, dito ako sa dollar store. Mas mura ho dito sa dollar store. So, like $1 per price. Ayan. Titingin po yung anak ko. You see it? You don't see it? Huh? You found the chips? Chips is down there, Michael. It's only down one of the chips. What? The chips is only there. Oh, yeah. Yeah, so go get some chips down there. Sure. Yeah. There's no chips. Cheetos. Cheesy. Cheesy? Okay, which one? That one? Okay, take that one. Yan. Bibili ko ng chips sa anak ko. Yay! Yan. At tayo dito, titingin pa tayo ng mga fishing equipment dito. Meron din mga fishing dito. Taking that one, right? Yeah. Titingin ko tayo ng mga lure. So, yeah. Tingnan nakita. Take over, Michael. Siya Sure. muna. Yan. Siya muna na mag-video. Yan. Nakita tayo ng mga fishing. Kasi mas muro kasi dito yung bumili ng fishing. Ayan. Sa highway na vlog, Michael. Oh, the vlog? Yeah. Okay. Yan, nakabili tayo, titingin tayo. Mas mura kasi dito. Yeah.
bibilin agad yan. Mas mura yan. Yan. Good? Good. Yeah. Back up a little bit. Sure. Yan, binabalik ko lang ko para paano na sino gusto bili. Yun, so nakabili tayo ng chips. At nakabili tayo ng mga ito. Fishing lure. Yan o, mura lang yan, $1 something. Effective po ito, nakatry ko na po ito. Alam ko ito, nasubukan ko na. Kaya alam ko. Pag sumagay itong mga fishing stuff, eh, saan po tayo? Tara, that's it. Magbabayad na po tayo. Let's go counter, Michael. Let's pay. Sure. Tara. Ayan, tapos na po kami nag-shopping ni Michael. Let's go, Michael. Ayan, kasama ko si Ronnie Michael. Tapos na po kami nakabili. Do you wanna go upstairs and check out something? No. Some hat? Some hat or no? No. Or you wanna go home? No. Siguro gusto na po umuwi ng aking anak. So hanggang dito na lang po ang ating vlog. Tatapusin po na natin. Maraming salamat po. At kita-kita po tayo sa next upload. Bye-bye. Say bye-bye. Bye.